Mga boss, gusto nyo ba ng legit na follow to follow? Panoorin nyo po ito. Click po natin yung Facebook. Ayan. Then punta po tayo sa ating profile. Then po, hanapin po natin yung video na mayroong nag-react na hindi ko po followers. Click lang po natin itong reaction. Mga nag-react. Then click dito sa taas. Reaction na yan. Mapapansin nyo po dito, na-invite ko na po yung iba. Invited na. I-click lang natin dito yung mga hindi pa na-invite. So, gaya po nitong isa to. I-click natin yan. Invite. Ayan. Invitation sent. Another one, ito muna sa taas. So, dalawa po ang pwede nating maging followers. So, invitation sent. So, ganun lang po. Ganun lang kabilis. Yan po yung legit na pakikipag-follow to follow. Sigurado po mag-notify sa kanila na ini-invite mo sila. Mas maigi po kung ano, yung latest nyong upload. Check nyo kung may hindi pa kayo followers na nag-react. Dala mga boss, maraming salamat po.